So what's up sa inyo mga kabute, my friends, at welcome sa aking YouTube channel. Ako nga pala si Torrence aka Mang Kabute. So unahan ko na kayo bago nyo umpisang panoorin itong video ko, sana intindihin nyo mabuti kung bakit at anong purpose ng video na ito. Kasi mahirap po mag-explain lalo na sa mga taong makikitid mag-isip at walang time umintindi. So proven and tested na rin naman itong gagawin ko. Sa katunayan, nagawa ko na itong tutorial na ito, no, sa Facebook, no. Kung makikita niyo yung Facebook ko, no, nandun lahat. Tulad nga ng sinabi ko, ulitin ko itong tutorial kasi hanggang ngayon napakadami pa rin nagko-comment at nagme-message sa akin kung paano yung tutorial na ginawa ko. So tara na, no? Umpisa na natin yung tutorial. So ayun mga kabute, simulan na natin ang ating pinakahinihintay mas maayos na tutorial. So eto na. Ayan. Una, sa first, punta tayo ng YouTube. And type nyo yung gusto yung ringtone. Ito yung akin. So, ito kasi yung pumatok. Mabot ng 6 million views. So, ayan siya. Gagawin natin. Post muna natin to. Gagawin natin. Punta tayo ng share. Click nyo yung share. Copy link. Then, after nyo makopy yung link, click nyo yung documents. As you can see naman guys, yung mga nakikita nyo sa screen, yan yung mga lahat ng kakailangan ninyo. Yan. Punta tayo ng documents. Not now. Pala. Pindutin nyo to, yung nasa pinakababa, sa may dulo, sa may right side. So, ulitin natin to kasi yan talaga yung search nyo. So, dito sa taas, search nyo lang YouTube 2 MP3. Yan, ganyan lang. Ayan, makikita nyo naman, marami siyang pagpipilian, pero kayo nang bahala kung anong trip nyo. I-try natin itong pinakauna kasi madalas pinipili ko yung pangalawa. Pero loyal ako. Ayan, makikita nyo naman paste link. So, ipipaste nyo lang siya. Ayan, huwag nyo kalimutan na dapat MP3 dapat. Ayan, yung quality, bala na kayo kung anong gusto yung audio quality. Pero sa akin, hindi ko na pinapalitan pa. Ayan, nakikita nyo naman, nagda-download na. Tapos, convert nyo lang. After nyo ma-convert, syempre, download nyo. Madali lang yung step, guys. Sundin nyo lang yung mga ads. Tingnan natin dito. So, ito na nga, guys. Makikita nyo dito sa pinakababa. Yung may down arrow, pindutin nyo lang yan. Ayan na yung download natin. So, nasa download siya. Tapos, click nyo yung edit. After nyo maklik yung edit, click nyo yung ringtone. Then, pindutin nyo yung more. After nyo mapindot yung more, wait lang. So, ulitin ko guys ha. Ito, pindutin nyo yung edit. After nyo pindutin yung edit, pindutin nyo yung ringtone na dinownload nyo. After nun, pindutin nyo yung more. Ito, yung more. Then, share. Pindutin nyo yung share button. Then, save to files.
After nun, click nyo yung iCloud Drive. Then, tsaka nyo siya i-add. So, add na natin. After nun, punta na kayo ng GarageBand. Ayan. I-flip na natin para punta kayo dito sa audio recorder. Excuse me. Ito, pipindutin nyo to. Ayan. After nyo pindutin nyo yung plus dito. Tapos, ayan, pindutin nyo siya. Gawin yung 15, yung manual. Basta, 15 lang dapat yan. Then, after nun, ayan, makikita nyo yung length na magiging ringtone nyo, magiging 15 seconds. Click nyo yung loop up, yung pabilog na to. Yung katabi nung basta yun. Tapos, andito lang yan eh. Hanapin natin. Ayan. Makikita nyo sa may audio files, browse items for the files app. Ayan. Tapos nandito na yung mga recents. Ayan. Makikita nyo naman 11:32. So, yun. Ayan. After nyo mapindot, i-drag nyo lang siya. Ayan. So, ayan siya guys. Pakinggan natin. Oh, diba? So, ayan na. After nun, guys, pindutin nyo yung itong nasa taas. Then, my songs. So, mag-save na siya. After nyo ma-save, punta kayo ng browse. Kasi, so, mapapansin nyo, yung dati ko kasing pinost, marami nagtataka dahil walang select. Hindi nyo ma-select yung kantang sinave nyo. Punta lang kayo ng browse. Browse. So, click nyo yung select. Ayan. After nyo maklik yung select, click nyo yung my song. Then, etong nasa pinaka left. And, click nyo yun. Tapos, gawin yung ringtone. Ayan. Tapos, pangalan ng ringtone, palitan nyo lang yung pangalan. Gawin yung closer, marimba, ringtone. Yan. Yan lang kadali. Done. Tapos export nyo na. So, hintayin nyo lang siya kasi nag-exporting as ringtone. Tapos makikita nyo na, ringtone export successfully. Okay. Then, after nun, and guys, punta tayo ng settings. Then, after yung punta ng settings, punta tayo ng sounds. So, mapapansin nyo na yung ringtone nyo. Andun na siya. Ayan, makikita nyo yung linya. Nasa taas na yung ginawa nating ringtone. Pinangalan natin ng closer, marimba, ringtone. So, ayan na. Select nyo na. Then, ayun yung magiging ringtone nyo pag may tumatawag sa inyo. So, ganun lang kadali. So, guys, nakalimutan ko pala sabihin sa inyo, kasi nagtatanong din yung iba dyan, paano daw i-open yung flashlight pag may tumatawag sa inyo. Then, tuturo ko lang. Ito na nga. Click nyo yung general. After nyo click yung general, click nyo yung accessibility. Then, LED flash for alerts. On nyo lang yun. Then, ayun. Okay na siya. Pag may tumatawag na sa inyo, magka-flash na yung ilaw niya.
Then dito, magka-flash yung ilaw. Tas habang nagka-flash yung ilaw, maririnig nyo na yung gusto nyong ringtone. So, ayun po, mga kabote. Share ko lang yung akin. Yung mga ringtones. Na yan. Angas, diba, sir? Tapos nilagyan ko na rin ng ilaw para pag may tumatawag. Diba? Ito naman yung isa. Ang lupit. Kung ano-ano naiisip no? Ito naman yung pangatlo. O, diba? May sound trip ka na pag may tumatawag sa'yo. O, diba? Pag tumatawag si BF, tas ayaw mo sagutin kasi magkaaway kayo. At least, diba? Sound trip is life po. Diba? Napakaganda naman. O, diba? Pag may tumatawag sa'yo sa school o kaya sa room mo, hindi ka na mahihiya kasi may tumatawag sa'yo dahil napakalupit nga naman ng ringtone. So, yun. Tama na tong kalokohan na to. So, ayun, doon na nagtatapos ang ating video, ang ating tutorial about dun sa ringtone na tinuro ko sa inyo. At least now, maayos nyo na at magagawa nyo na. Maraming salamat sa panonood at maraming salamat din sa mga patuloy na nagme-message at nagko-comment dun sa pinost ko. And maraming salamat din kasi until now nakikita ko na talagang interesting yung ginawa ko noon, and hindi ko naman to ginawa para inggitin yung iba dyan at magmayabang. Sadyang maalam lang ako sa mga ganitong bagay kaya sinishare ko na rin sa inyo. So ayun, good vibes lang tayo mga kabute, at dun na nagtatapos ang ating video. Hanggang sa muli, paalam mga kabute. Yehey!